So yan guys, yung mga drone. Dito pa rin ako sa may Astro Park sa may Angeles City. Ayan guys, ang dami-daming drone. Mamayang gabi, ito yung highlights dito guys. Sa may torch run. Yung bawat drone, meron siyang ilaw sa ilalim. So lahat-lahat yan mamayang gabi, sabay-sabay yan. Lilipa rin sa Himpapawid. Tapos may mga ilaw yan sa ilalim. So ito yung pinaka-highlights. So more than 100 drones yan. Sabay-sabay palilipa rin mamaya. So abangan natin guys.
Hindi siya kita.